sis! Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe and don't forget to click the notification bell para ma-notified ka if may bago akong i-release na video. So for today's video, as you can see sa title, gagawa tayo ng DIY eyebrow tattoo. So, kung gusto niyo malaman kung paano ko siya magagawa, please just keep on watching. So guys, eto po yung mga gagamitin natin sa paggawa ng kilay natin na tattoo. So, eto po yung na baso na disposable. Tapos ganito siya. Tapos ginupit ko lang siya para maging maliit. Tapos kailangan nyo din ng, of course, ng black shampoo para para magagawa natin yung tattoo natin sa eyebrow natin. Tapos kailangan din natin ng spoolie, tapos brush, ayan. Ayan, 2-in-1. Tapos kailangan din natin, of course, ng water. Ayan yung water. So, tatansyain nyo lang po siya kung dapat yung, alam nyo yung pomade na pang eyebrow, ganon. Dapat ganon siya kalapot. Ito guys, meron tayong lalagyan dito. So, maglalagay lang tayo ng black shampoo. Konti lang to alam ko. So, lagay nyo na po lahat. Wait lang. Baka matapon. Tapos, maglalagay tayo ng konting patak lang ng tubig. Ganon. Konti lang. Tansyain nyo lang po kung gaano karami yung tubig. Ayan, konti lang yung akin. Tapos, haluin nyo lang po siya. Ito, wala tayong panghalo. Ganap lang ako panghalo. Ito na lang brush. Pwede ba to? Kahit anong panghalo guys, pwede naman. So, basta mahahalo lang siya. Dagdagan natin konting tubig. Ayan, tapos haluin lang natin. So, ayun guys, nahalo na natin siya at eto siya. So, ayun, marami siya. Naparami siya ng tubig. Sabi ko naman sa inyo, tansyain nyo lang kung gaano karaming tubig dapat yung ilagay nyo. Tapos, idodrawingan natin yung kilay natin gamit etong pomade na kahit ano or pencil na pang shape lang dyan sa may kilay nyo para magpantay lang siya. So, yun. Tapos guys, maglalagay na tayo na itong black shampoo. So, dapat dandan lang natin lalagyan para hindi siya lumagpas ganon. Kasi pangit na hindi nyo na siya maaalis pag matagal siya matanggal ganon. So, punasan lang natin yung gamit ko kanina. So, maglalagay na tayo. Dandahanin nyo lang siya. Tapos gumamit kayo ng brush para malagyan konti dito, yung dito nyo. So, ayan guys, papatuyin lang natin siya ng 3 to 5 minutes, ganon. Depende din po sa inyo kung gusto nyo masyadong black. Ayan, pwede nyo siyang, babad ng 5 minutes or 3 minutes. So, ibababad ko lang siya ng 3 minutes kasi gusto ko lang sila ng buhok ko. So, yun guys, babalik na lang ako after 3 minutes.
Guys, tatanggalin na natin siya and tumigas na siya. So, tatanggalin na natin siya. Tingnan natin kung effective to. So, ayan. Ay, bakit ganyan? Ang ganda, girl. Wala, tignan niyo yung difference. So, wala akong kilay. Tas sa ngayon. Ito yung pictures. Wala, ang ganda. So, ayan, nagustuhan ko naman yung kinalabasan niya. So, napakaganda naman. Hindi naman siya, sabi ko sa inyo, hindi naman siya talaga as in na mahahalatang tattoo. Gusto ko kasi yung natural lang. So, ito nga. Ayan, nagustuhan ko yung kinalabasan niya. Sana tumagano siya. Ito na lang yata yung kilay ko. Hindi na ako magkikilay para hindi sayang yung eyebrow ko. So, ito nga siya, guys. Ayan. So, ayan, nagustuhan ko talaga siya. And, ang ganda-ganda niya. So, yun lang, guys. Ayan na siya. So, I hope you enjoy my video today. So, sana, supportahan niyo pa din ako hanggang dulo. Road to 500 subscriber na ako. And yun, guys. So, thank you for watching. I hope you enjoy my video. And please don't forget to subscribe to my channel. So, thank you, guys.